Good morning everyone! It's day 3! First sila, day 2 pa lang. Aww! Sana all day 2. So, day 3 na, mag-breakfast na kami kasi 8 o'clock na. Ang usapan 6 o'clock kami magkikita. Ano nangyari? Nasundo na namin sila. Mag-water activities na kami for today. So, we are here at Puka Beach. Hindi kami nag-land tour, nag-DIY kami. Pero, isa lang naman pupuntahan namin beach. Sumakay kami dyan sa e-card kay Kuya. 250 ang bayad. Papuntang Puka Beach. Kasi malayo yung Puka Beach from stations 1, 2, 3, and 4. Parang magaganda yung ano ito. So yeah, punta kami Puka Beach. See ya! Ayun ka. Punta ka na. Yan ako. We're having lunch here. Sa blon ito? And Oh, daan tayo kila mami. Malapit pala sa Ramdon. sabi, malapit daw. Guys, Sa Marinduque, may isang Ramdon. Wala yung avocado Oo nga. juice. Avocado Isang shake. Mango shake yun eh. Pwede ka. Yung Si Mama, ito, maraming toyo. sabi nung binili lang ng barley. Pwede ba daw i-share? We have chicken barbecue or pork barbecue and then shrimp. Kain na, ito, kanin. Saan ba yun? Waka na rin. Nag-isip ko nga talalagay ko yung toyo dyan. Nagkaano ka ba? We're done eating. Ayan, ito pala yung pinainan namin. The John's Picnic Place. Ayan yung mga price range. Ayan. So yeah. Okay naman yung food. Wala namang kakaiba. Barbecue pa rin. Ganun pa rin yung lasa. Tapos yung shrimp. Ano masasabi mo sa shrimp? Wala akong masabi sa shrimp. Kasi maanghang. Oo, maanghang yung shrimp. Tapos mga ilang piraso yun? 8? 12 siguro. 12 pieces yung shrimp. So, overall na nagastos namin is 1,790. Wow. Oo, 1,790. Lahat kami nag-shake. Hindi ko rin alam kung ba't naging sa 1,790. When you enter Puka Beach, you will see this iconic picture place. Ano ba tawag doon? So, yeah, this is the Puka Beach. Yan, sobrang ganda. So, dito sa Puka Beach, sa gilid, marami kayong mabibilhan ng mga souvenirs. Yan, sobrang daming choices dito. May mga kainan, may mga souvenirs, pero, mind you guys, dito sa Puka Beach, mas mahal yung mga prices nila. Kasi, syempre, prices vary sa place ng pinupuntahan nyo. So, yan guys. Sobrang daming tao ngayon sa Puka Beach. Kasi, as you all know, maraming lumot ngayon sa Boracay stations. Sobrang daming lumot. At sa Puka Beach, wala masyadong lumot. Kaya, dito nagpupunta yung iba para maligo. Nakatambay kami ngayon sa shore. Tingnan niyo yung sombrero niya. So girly! Kasi ayaw niya maaraw. Yan naman yung isa. Nandito kami ngayon. Sobrang init kasi 12 ng tanghali pa lang. O baka mamaya na kami magano.
A few moments later. So, hi everyone! It's day 3 and, hindi pala, day 4. Actually, last day na dapat namin ni RV dito pero we decided to extend our stay kasi para sabay-sabay na kami ni mama na umuwi and nag-enjoy talaga kami. And today kasi yung activities mismo namin kasi kahapon, yun nga, pumunta kami ng Puka Beach and hapon na para mag-activities. Gustong-gusto ng mga bata na mag-activities. So, ayun. Hi everyone! It's our last full day here at Boracay and we are going to have 2 activities today. Yung una ay yung banana boat and then the second one is the UFO. We tried it already pero gusto kasi ni Naara. So, dito kami na gano'n ng activity. Wow, nagbabasa bago pumirma. We are on our way na sa activity. Speedboat muna daw kami. Oop, yeah. Thanks. Yeah. Yan. Love. Ito pala yung famous na nakita ko sa TikTok lag. Itong way na to. Bray! Tingnan mo, Bray! Ang daming isda. Kung ano? We are now here at the waiting area sa gitna ng dagat. Yan. Yan sila, oh. Mag-wait lang kami na maging turn namin. Kasi medyo madami yung tao ngayon. Nung kami nagpunta nun sa Boracay ng first time namin, wala talagang tao dito as in. Parang kami lang and then other groups. Pero ngayon po yung waiting area. Wow. Activities namin. We are now here at Ferra Hotel and Garden Suites.
We are now heading to our room here at Ferra Hotel and Garden Resorts. 209. We're here. 209. Room service. Let's have a quick room tour ulit. Pero pare-pares lang naman siya. Here's the bed. Wow, twin pala to. Hindi dapat dito pala sina Brian. Here's the twin room. Ay, ano to? Superior twin room or queen room ata to. Hey everyone! So, tapos na kami mag-activity sa Station 1. And yung in-avail namin na activity is yung banana boat and UFO lang. Pero if you want to have a package with them, pwede din naman. Yan, pwede din naman kayo mag-avail ng package and mas makakamura kayo kasi pwede kayong mag-island hopping. 3 islands yung pwede nyong puntahan. Parang yung Crocodile Island, Puka Beach, and yung Magic Island where you can do cliff diving. Pero may entrance fee kasi siya. Pero you have an option na hindi pumasok dun sa private island na yun. Kasi private island siya. So, ayun. May bayad talaga yung entrance fee. Tapos, kasama na din dun yung buffet lunch. Which is super sulit na. And 2 activities. Maalin sa helmet diving or banana boat. Or pwede nyo i-request na UFO and banana boat. So, yun. Yung package nila, depende yan kung sino yung makukuha ninyo. Magtanong-tanong na lang kayo kasi madaming nag-o-offer dito na mga local residents. Merong 1,200 to 1,300. Minsan, o-offeran nila kayo ng 1,500 to 600. Pero, kapag humingi kayo ng discount, bibigyan kayo nila ng discount. So, usap lang, ganun. Usap and deal. Tapos yun, bakit hindi kami nag-avail ng package? Kasi hindi na kami abot. Tanghali na kami nagising. And usually, nagsa-start ang island hopping ng 8 o'clock, 9 o'clock, and 10 o'clock. 11 na kami nakaayos at nakapag-meet lahat. So, hindi na kami abot. Yung activities na lang yung pinurchase namin. Which is super, super fun talaga to do with your family and friends. Sa UFO, mauutas kayo. Sa isang circle, pwedeng 6. So, 6 naman kami. Sakto. Ayaw pa nung mama ko nung una. Pero, at the end of the day, nag-enjoy pa. Wow! I would definitely recommend Ferra Hotel if and only if willing kayong maglakad ng 5 minutes walk. So, hindi siya beachfront, guys. Pero, yung room na to, yung service, and then yung amenities, swak na swak lang sa price nito. Kasi very budget-friendly to, guys. Tingnan nyo naman yung room. Sobrang ganda naman kasi, guys. Oh, sobrang ganda, diba? Pero, mind you guys, this is only 1,800 per night. Diba? Sobrang sulit na nun compare sa iba. Parang yung room, makakompare mo na siya sa mga 4-star hotel rooms dyan sa beachfront. Ang gagawin mo lang, maglalakad ka lang ng 5 minutes. Nasa D-Mall ka na, nasa beachfront ka na. So, diba? If you're on a budget and gusto mo pa rin ng magandang hotel, Ferra Hotel is the best hotel for you. Pero dun sa 1,800 guys, hindi pa kasama yung breakfast. Pero if you opt to have a breakfast, nasa mga 2,022 pesos siya per night. So, guys, sulit na kayo. I got you. Buti na lang talaga na-discover ko to kasi tinransfer ko si yung kapatid ko dito. And then, when we extended, tinransfer din kami dito. So, pero maganda din sa U-Hotel, guys. As in, madami kayong activities na magagawa din kasi may entertainment area sila. And yung room, maganda din. Super nice. Lahat ng kailangan mo nandun na. You don't have to bring anything. Maganda din naman talaga sa U-Hotel kasi what you expect from a 4-star hotel. Ayun, remind ko lang sa mga mag-extend dito sa Boracay, you have to email them after nyo makapag-book ng another
hotel booking and after nyo ma-move yung flight ninyo. Kasi, i-update nila yung QR code nyo, guys. You can email them at touristboracay@aklan.gov.ph. The only details you have to send them is your ID, your old flight details, your new flight details, and your new hotel booking confirmation. After that, magre-reply sila agad. Hindi kayo mag-worry na ilang oras hindi sila magre-reply. They will immediately reply and update your QR code. Oh, natawag na sila. Hindi na kami tapos guys. Ang tagal ng kapatid ko. Ganda naman. Malalis dyan. 𝑬𝑵𝑉𝑒𝑠